This is your boy MNTBN. What? 진짜 그래서 뭐하면 지 뭐지야? 어느 노래? 고마워서 먹어보자. 그무자 공부하시 가면서 가면시 바퀴 진짜 그무자. So that's their favorite song. Talaga pasimuno niyan eh. Ito talaga pasimuno sa lahat ng mga Tagalog songs eh. Akapin mo ako, hindi na totoo. 진짜 아무시가 뭐가 아무시면서. Hey guys, kini ka video sleepover mo din sa buha. Sleepover na nga to, tata. Talamig Black Panther. Uy. Hi guys, good morning. I mean good noon day kay ko ano lang day sa oras ako. So atong bros day karon kay na-address sa balay nagbuhat sila ng something merong mga ganyan. Tingnan na natin ang kanilang progress sa pagluluto. Invention po ni Jacques. Hindi mo gud. Unsa din ang kanang typical nga luto binahog ka Pangalan mo dyan o banana zero. banana, Banana banana syrup. Habana. Babalik ako mo mo. Ipadol pag ito yung camera. Buwa. Okay, master chefs, you have 1 minute left to cook. Sa saging gurugin nito. No, karang murag pa pagkaputi-puti. Oo. Saging. Yung gamera guro ato po. Nakaalamag. Gago. Hi guys, I'm alone. This is si Boy and Oh, napagi ko. Hey guys, may Malayo ka rin. malayo ka. Guys, bye-bye. Thank you for visiting my house, for eating my house. Boys reaction for watching porn. Gigana. Guys, so nadawat na nako ang Salis Flex na ko. Yay! Regalo. Marcos, thank you sa Salis Flex ni mo gatag. Yay! Hi guys, so gikan David Simba guys with the squad again. Yes. Always my... Here's the Papa Amiga. So badong namin ito, palit make sudan guys. Kita ko sa puso. Awa. Level 3 mo sige. Bago, level 3. Jessica Soho. Yo, Jan. Alam namin sa rekwerdo ni Jan because we are going to try being waiters. Try lang good para makakwartasan pa, di ba? Hi guys, ready na mag-cater guys and syempre trabaho din pwede mag-vlog. So, babay na lang sa... So guys, mo na sila ikasal guys. Langaw ha. Feeling po natin dyan bro, na natatrabaho po tayo. So tapos na yung trabaho namin. It's very amazing po. When job is life, but vlogging is lifer. Di ba dyan? Yo guys, this is your boy MNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up. Tweet me at si boy MNTBN and anything else to add guys. Invincible.